What's up guys? Kumusta kayong lahat? Okay. So ito, may nakita na akong ano dito. Nagkukuliglig. Welcome to my channel. Nakasipag yun. Pero titira pa rin siya. Siguro dahil ganito kasi ang pagkukuliglig sa amin guys. Kung malamig na, yun. Dapat doon ka na magtatrabaho kasi pagka tanghali o hindi mo agahan talagang mainit na yun. Yung mga oras na yun, kaya siguro ito. So, pag talaga ng ano na to, nilalang na to dahil hindi pa naggagalaw yung mga kasama niya ay hindi pa sila magtatanim siya ay nakabentahe na yung nauna na. Talagang magaling tong pinsan ko na to. So bitangan natin guys para pakita ko sa inyo kung paano magkuliglig yung motor sa amin, makina. Kasi nandun lang siya, medyo dyan lang. Tatawid tayo dyan sa may sapa dito sa amin, dito lang sa baba to. So tatawid tayo guys, dito lang sa bahay. Isa lang sa ano, may sapa kasi dito. Tara tayo sa kanila at kausapin nga natin yan para makumusta naman ang aking pinsan na masipag. Maliit pero huwag mong mamaliitin yung ano niya, kakayahan niya dahil ano yun, malakas na lila lang yun. So malalim na guys, oh. Makikita nyo, oh, maraming isda dito. Tawid lang tayo dito. Oh, kung nakikita yung tubig hanggang dyan, saka maputik kasi, kaya magkakahoy tayo ng tungtungan. Kung nakikita nyo guys, may mga ano, mga tae ng tilapia. Yan, mga tae ng tilapia yan, you know. Yung parang bulati na yun. Yun, mga yun, mga tayo ng malalaking tilapia yan. So ito, tawid tayo. Ayan, mga kuhol, bisukol. Okay. So nilagyan pa niya ng ano tong daanan. Wala to dati kasi may tanim siya na ano dito. Dito kasi guys, hindi dati tinatamnan ko rin to kaso ngayon hindi na. Diyan na lang sa atin. Dahil kami magpipinsan, nagbibigay lang naman. So ayan lang natin, ang mahirap nito, wala na tayong daanan dito. So dito pala sa gilid. Ito. Ayun. So ito may ginawa tayong ano dito, hukay. Yung parang pispan. Hindi pa natin na aayos to. Ito, pinahukay ko to. Yan. Para dyan lagyan natin ng daanan dyan. Yan banda para papasok ng mga isda dyan. Pero hindi pa natin nagawa. Sa kabit no. Marami yan oh. So, nandito na pala siya. Oh, lalapitan pa lang eh. Okay ah. Na, andito pa lang siya eh. Lalapitan sana natin. Ayun. Ito yung ano ah. Malakas na lila lang ito. I-video ko yun. Pero guys, tignan nyo. Oh, nasa yung pinsan ko. Oh. Kasi ano pala. Yung tumigil na pala siya. Kaya hindi na natin napakita na hindi natin naabutan.
Akala ko kasi hindi pa siya ano, yung hihinto. No. Yung kasi kiniliglig niya yung ano niya, pagpunlaan niya. Oh, nandun lang guys. Nandun lang yung kanyang pagpunla, no, yun. Ayun. Isang ano lang yan kasi yun lang naman yung kanyang tataniman eh. Tapos dito may nagpapispan din. So ito malawak-lawak rin pala oh. Napintas mo dahil pispan na ni. Kuha mag-kwadrado mo. Maganda pala oh. Di bali ko mo, ang kwadrado, basta yung pakastana ko. So uso guys yung pispan sa amin kasi doon banda may nagpapispan pa. Saka dyan, yung dyan. So maraming pispan dito. Maganda kasi itong location na to. Kasi may ano dyan oh, may sapa. Ayan. Ayun. Okay. So sabi ni Insang kanina, ano yung sabi mo na lalapi, sino yun? Yung nagpapastol? Eugene. Eugene. Lalaki. Babae ah. Sabi ni Jan ay malaw. Sabi niya ay ibibidyo daw natin. Pero mukha kasing ano, mahirap din i-video dahil makawa naman niya. Baka mamaya ay binibidyo natin at nakita yung asawa o kaya maraming marites dyan na sasabihin ng may ano may Pero kanina yan, pagtawag ko din sa kanal. Napunit yung kanal. Napunit yung kirabang ko. oh, ito wala oh. Napunit wala yung May break. oo, kung Walang break. Labas na. walang labas na yung kanyang bituka. No. Ayun, nasa yung atay balong-balunan dyan. Nakahinga daw muna siya kasi mag-grass cutter pala siya. Kaya pala nagmamadali dahil ito mag-grass cutter pala siya. Oh. Dyan yung grass cutter niya. Ayan. Dahil masipag nga si Insan. Kaya yan. Nakinganga siya. Ano? Ayan. Boom. So kung itong kasing nga guys, parang ano rin to, parang biso rin na, parang sigarilyo din na hinihingi. Kanyan. So yun nga lang, ang maganda lang sa nga ay siguro hindi naman parang sigarilyo na masama sa kalusugan. May benefits pa siguro to. Dahil sabi nila na gamot daw ito sa mga may piptik. Pero ewan ko, mga doktor na lang siguro nakakalam doon. Ayun. Hey! A few inches later. Kumusta day di kuhay din minsan? Kumusta na yung kumpare mo noon? Yung kasi uso-uso nung ano eh, may kalaguyo. Kumusta? Nasaan na kaya yun? Sino ba yun noon? Si ano? Sino nagad na dahil di kumpare mi di nga nagkuhan. Nga nagtamtamangan. Nga kinastada ni Bagatnan. Ini ko kumpat din nga. Jadi durukyaw. Durukyaw. Awa, isun sapay kay di kuha na di dito ka makahalatay din, makahalata ni Bagatnan. Nya ti kuha na di gamin, na di istorya na ni Bagatnan gamin di ngawa. Kasla adan sa timil milagro ng gamin di Bagatnan day. Mama ni pari durukyaw namin ko. Adama idul-duldog lang siya. Wow, nadul. Damo na kumpare na. Under kani Bagatnan nga day di ay kumpare nga day. Damo na kumpare na. Anam mo nga gumna.
Gumadyo kumpare na yung baka na. Gatak ko. Kunana kin ni baka na. Bakay kunana. Aguro katen na kagtabo ko la. Kunana. Ay, apaw. Ay, kasla ko. Nga siya nung mapanagtabukol ni Durukyaw. Ni Durukyaw. Marites na tinaga na ibakat na idigag. Ni Marites, sa ibakat na. Wala kay. Kunana may. Tata. Nya, balong ka kung kunana ka no. Nay. Ay, kasla ko na. Wai. Ngam ni pare Durukyaw medyo kamontay. Kasla makarik na may. Nay. Iso nga balong ka kuna jebak na. Wai. Ta kwa kaya na nga kwa may. Kasla si imay. Kuma. Madamag mo talang nalata. Una ta kasi mo dagiti dumang panuka anong mga gawin nga na agsame. Wai. Tata. Bon nakuha dahil di nagpaisa. Lapan nagtabo ko lang. Tata. Batip pala na ala na. Pag-break. Nagahoy dahil. Tata. Nakasangkot dyan ko na. Ay nga mo niya mayat. Ay te dahil gila tati nga tati pampanunutan nam. Una. Ay gay mayat kung mga matibagi na. Kanibagat na. Tata na hindi mo kumpare na. Ang bapay nagwapaw. Nagwapaw. Ang kunin nga nakuha dahil dito. Nagwapaw ni Durukyaw din. No? Hansama to. Ay damag. Hindi bagat na kakuha niya. Ay asli. Kanayo nga papintas gamin sa ide. Ay bagat na. Kasi sa tiyar na. Ano lang ang mahalata. Tata. Kaya. Ada nga tamo masih asiba yan. Hindi kumpare nang. Hindi grup-grup wata. Nga na pa nagtabo ko lang. Kaya. Sip-siputan na. Nga papay nakaawid din. Nung napamanain. Hindi sakbay nga mapangaraw. Ay sakbay. Hindi nga tako asidel. Hmm. Hindi ko ano napanain. Hindi ka. Napanagtabo ko. Hindi napamutay. Yan yung bakit na. Hindi ko. Nakadaan mo yung pagtabukulan na ni Durukyaw. Bari Durukyaw. Kaya tagtabukol basit. Bakit pala na lang. Agawi na yung tada dyan nga raw. Ay wang. Bukamay. Dahil ko naman tayo wang. Kasi gaya. Misturya na. Dana ko nung bakay. Kitamti karibuso na. Ingkad ta ko. Ingkad ta kasura na yun. Ay dahil kuha na. Lalaki na. Ay dahil dan. Ingkad ta kasura na yun. Napangkan dyan kasura na yun. Makawanag. Nagunat di jayay. Gapot na madanagan ko. Basta nagindad dyan kasura na yun. Nagunat. Kasura. Dahil paglutuan. Uway. Ay wang tao. Kasurang ko natin. Wow, nauso-uso pa lang dahil di ka. Dahil pagipananti kayo nga mas asukan. Ay sak. Mas na numar ba? Apay awanti kasla ko mga giti silsilid lang nagkwanta. Gilata nga ta. Kusinan. Ano nga taan? Una ta makwandan. Matarantadan ta. Ay ka di dyan yung tigdanay. Ay saot. Kaya napanagin na dyan yung kasuurang nga. Hindi ko nga. Kapag bit, mahala ba kahit kasta? Ay damag na. Hindi damag. Hindi ko nga. Kala gaw ka man ke kwa. Mabisin na ka kung kasyay. Tuna. Hindi ko tanong ka. Kagaw na ka. Nakita na kan di saka di kwa. Ni kwa. Ang babae, nakita na di saka nga hananay lumag. Mahala ka. Kung nakanaw di mga di kwa. Yung pare Durukyaw. Mahangkala kay ta kwa. Kang kantaan ka kung kunana di kwa. Ay rason na. Hindi ko nga. Nakita na dyan sa akin na dyan lalaki no ni Di babae, makikita na dyan sa akin ng hananay lumag. ay wag. Diyan ka mo, diyan lakayin, makikita na mag. Tata. Lakay, mangmangkat ako Ano? Kang kantaan ka kasi ay. Hindi ko ka. Kung kunana ka na dyan, kunana ka na dyan, bakit nga. Kokotem, tasaka. Kung kunana ka. Tapos, di mo tatamang mangan. Ano na yun? Kokotem tasaka. Deta, dagdagul-dulun na ka na. Natak eh. Inayadan na. Kastaw. Bisa ka na. Hindi. Napugsat ka na. Kusat na nag-group.
Napugsat tayo di tali na di kasuran. Sindan di kasuran. Oh, sakit tatan. Takit ko na nakano aja ko mapadiri na. Nga pang salawasaw na nga na. Siyak yung bounty jaws ko na nakano. No, may dumawat si daw makuros ko. Apa wala. Nya ay rason na. Ay kit niya kuna na ni kwan, dai di lalaki dai di kwan. Ko na nakano man pare der. Ta o kininayad. Taray tibuna. Pak mo jatawa da jay kon saw. Ay di lalaki. Saw kinabil-kabil na ni ko. Apay han na ngay bagaya nga ko kanu mo di ikamon kuna na. Sa siyempre kit suna mo sa tim bonti jus nga kuna na. Ay way ni. Wag kas jisa. Ko na pa ni ko. Wag kas jisa, udi na daya. Bakit na? Ikamon lakay kuna na kanong ay madirik na no anya ti kuna na kanu saw. Chas. Ala tibuna. Chas. Tower timakpak kanu mo gitawan saw. Hindi na kapanaw saw. Kinabil-kabil na niya bakinan. Ay, kas jigaya mo yati istorya na. Pari dorkyo day. Pari madurkyo iday. Apa umay. Ya kamo no nagsinsina dan tay di kong Nagpampanaw damutan jay kwan. Sa kasa nagsina dan sa kanu di dagi dita kwa. Ay di ada pa di istorya namut nga mo mamin ni kumpare mga durkyo mo tidikit kwa na tanaw-taw mo dahil yun makainaw. Nagpukpukaw damot datay. Taday di istorya na pa nga niya yung na nga pang kanu gibir house nga kwa. Ay di bayag na kanu nga hang nakakasjain ta nagsinadangan sa nga rugin ni bakit nam. Ket yung kuna na nga guru ka manong kuna nang di binayadan na. Binayadan na ti panang bayad na ti babain. Wag. Medyo kuna na idi nga guru ka kuna na sa kanaw pa idi. Guru ka ta ikatak pa di kwak pagan anay ko kuna nan sa. Wag, guru ka ta ikatak sa pingko kuna. Ay di kwa na idi kumpare mo guru ka. Kuna na di babae kanaw. Kata kuna kan di ba. Ay haanain. Ay madi. Batamon kuna nan sa. Baamon kuna gaan ni pare ko. Baamon lusukon na dito. Nakakalaw. Lusukon nanto kuna na. Ay magana rin na. Apa? Maray kan di babae na kayo. Yung maray mo di babae. Madanaga apa di pa yung kasla sa durmo ka. Nakarun. Narayan ka na di babae. Ay baga na kano nga lusukon ng tulay ta. Una. Wag na po narigat pag. Masadur sa mo dahil di ko kana kunanan sa kanila babae. Nagbutang. Nagbutang. Kater mo kami nagiruyang. Kadan sapay ti kwani. Ako makamatis na pa ni. So dito kasi guys, si insan may mga ampalaya siya mga tanim. Hindi na pala niya itinanim to, yung tumutubo lang, yung native na ampalaya. Ayan, mga nagkalat-kat na yan. Hindi Tagalog, nagkalat-kat. Nagkalat-kat. Parang nagbaging na siya yan guys. So mga ito, yung mga tanim niya. So sayang lang to kasi grass cutter daw niya. Para babaguhin niya yung mga tanim. So kung makikita nyo guys, ang dami mga kalabasa. Pero na kasi matanda na kaya anuhin niya to, babaguhin niya to. So ayan mga ampalaya pero ang bunga na insan. So baka may bunga to. Sayang at sana kung may panahon tayo kasi pahapon na. Magagit kami. May ito pa dun. So ang dami guys. Ito, ang dami siyang mga tanim dito. May mga bunga pa. Ayun. Ang dami talaga Ayan sila. Ayan mga ampalaya.
So dito guys kasi ang pag masipag ka lang talaga dito, maraming ano dito, maraming gulay. Ayan, saka yan, may mga papaya pa. Oh, ayan, mga papaya yan. So, eksakto itong mga ampalaya dito. Dahon ng ampalaya, masarap to guys. Lagyan ng manok. So yun, yung isahog mo sa manok. So, sarap yan. Saka may mga sili pa oh. So, apay pati agad sili, grass cutter mo pa eh. Ay, so ito, hindi na niya grass cutter to. Itong mga sili nito kasi mamumunga pa yan. Agbaliw pa ito yan saan? Agbaliw pa ito. Wow. Kasi may sili rin tayo dyan sa, sa bahay pero hindi rin natin tatanggalin kasi maninibago pa yan guys. Ayan. Dito kasi guys, dito lang dito sa may baba ng tawid ng sapa dito. Diyan lang yung bahay namin sa kabila. Pero hindi na sa amin dito. Ayun. So ito ang mga palay sa amin. Ito. So hindi na natin siya na video na nagkukuliglig kasi mag-grass cutter pa daw siya. Saka natapos na niya yung isang kileng ang tawag sa amin, isang area. Yung pagpapatubuan niya ng ibibinhi niya na itatanim. So ayun guys, so ito yung mga gamit namin sa bukid guys. Ito, grass cutter. Kumakain ng gasolina, ang mahal ng gasolina ngayon. Manuti sa per litro na rin saan. 80. 85 sa dito niya. 85 bigyan ko ini. Ini sandani aja na uding, pinanggatang kung kumuha na ito. So ang 67 dyan. oh, DJ haan. Kasi nakita ko di Petron di kwa. 80. Mina pa ikidi 76 kung kuna na idi nakita ko giti kwa. Baka dituin ko baka sanga gasutag. Tinggal din yung mga tumaming kabay ko pa. Gimatangan. Una. So Hindi lang nga ito na hindi siya kwartam. 70 nya 80 pa iday. So ang sabi, ang kasi, ang gasolina tumataas. Ang bumababa na lang ngayon kasi guys, sabi nila na yung yung panty na lang, panty na lang at sa kabra. Yun yung sinasabi nilang mga joker. Guys, ang eksena sa ating pinsan. Okay, tawid na tayo kasi titignan pa natin yung ating kalabaw. Kahapon na kasi lang kasi tawid na tayo sa may sapa. Yeah. Ito.
ayan na guys. Yan na natin itatali si Burnok. Okay, safety na para ayos na. Ayos na naman yung ano natin. Naubo pa tayo kasi nalunok ko yung ating nganga. Ayan. So, okay. Ayan na siya. Nataba na. At maturuan na natin yan pagka lalaki pa. Masanay na. So, uwi na tayo. Kasi paggabi na naman. Okay. Bye-bye. Bye-bye, Burnok. Bye-bye. So, ayan. Parang gusto niyang sumama, guys. Ayan. Okay. Siguro dyan na mamaya ano yan. Dyan na maliligo yan kasi maraming mga langaw, mga lamok. So ang kalabaw din kasi kailangan din niya yung pagpapaliguan na yan para hindi siya madepensahan niya yung ano, yung katawan niya. So yun guys, ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.